Ikinakainis ng ilang residente sa barangay Carolina, Naga City ang di umano mga motorsiklo na may maingay na modified mufflers o tambutso na matagal na umanong ipinagbabawal ayon sa LTO. Ayon sa ahensya, may espesipikasyon din ang bawat motorsiklo na nakadepende ayon sa disenyo. Ang taken sa mo yung opisina dyan, inot na inot, may mga memorandum circular na kami kayan, ali sa central office, 2020 pa, to itong enforcement kang Bora-Bora. Ibig sabihin kayan, itong mariribok na tambutso. Tapos ni-reiterate pa yan kan January 16, ngunyan na taon na strict implementation po kang katong memorandum na to na nagbabawal po sa pag-modify ng muffler. Ang City Mobile Force Company na support unit ng PNP sa lungsod at nakabase malapit sa naitalang lugar kung saan may mga modified mufflers, regular din ang checkpoints. Ang City Mobile Force Company, lamo-lamo po ang samuyang pagkakandak ng Utlansita sa mga manlain-lain pong Buddhist video po sa Ciudad ng Naga. Bukod po dyan, uga po kita ang checkpoint with Army po. Kasubangginganit po na tayo kami ni Joint PNP checkpoint na kung saan nakadako po kami ng mga nagkakapirang violators. During pong samuyang checkpoint sin Utlansita, pag uga po kitang maribok na na-apred na sakyan, since na may po kitang ito pong pang-record kung pera pong decibel, so kung may naingin po kitang open pipe ang muffler ninda, so ang kinacharge po sa inda, yun na po ang authorized modification. Nga kung saan may po kitang gadget para masandita itong vehicle is noisy po. Kasi dapat igapagata kaya ng Ang muffler po itong para yan sa combustion of engine na dapat ang engine mo may specific yan na tambutso na angkop duman sa engine mo. Kasi kung bako yan magkapareho, may epekto po yan na mangyayari sa engine. So yan po yan ang issue dyan, si modification. Pandua, si kadakol po kayang issue kang maribok ang maribok ang mga nagmo-modify ning muffler. Iyan, so may mga aftermarket din po kayang nababakal na muffler. Ngunyan, pag sa LTO po, sa registration kayan, once sa inspection, dapat naka 99 decibel, allowed pa siya. Depende po yan. May mga ordinances kaya na mas sa baba pa duman. Patuloy naman ang enforcement ng mga otoridad laban sa modified mufflers at aabot sa 5,000 pesos din ang multa sa mahulihan ng paglabag. Jan Amador, CSN.